Pagdaan ng mga panauhin sa kanyang harapan, pasimple naman siyang sinipat ng isang matandang lalaki na siya namang bahagyang tumitig sa kanyang kinaroroonan. Magandang gabi, iho. Nariyan na ba si Padre? Bungad na tanong ng matanda nang sila'y magkatitigan. Opo Manong. Nasa loob na po kanina pa. Pumasok na po kayo para hindi kayo maubusan ng mauupuan. Sagot naman ni Pekto. Nang marinig ng matanda ang sinabi nito, dali-dali naman siya nitong iniwan at nagpatuloy na sa kanyang paglalakad. Si Pekto naman noon, pasimpleng pinagmasdan ng kasama ng matanda sa pagbabakasakaling muli niyang mararamdaman ang kakaibang presensya ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan nang nabalot ng napakaraming tao ang buong simbahan, hudyat ng pag-uumpisa ng misa ng pare. Dahil sa maglalakad galing sa labas ang pari at mga sakristan, kung kaya't nabigyan niyo ng babala ni Pekto ukol sa mga bagay na kanyang nasilayan. Padre, pag-igihan niyo ho ang pagramdam sa paligid. May naamoy akong kakaiba sa iilan ninyong maninimba. Bulong ni Pekto nang masipat niya ang paring naghahandang pumasok sa loob ng simbahan. Nakahanda ako, Pekto. Mag-iingat ka. Kapag may problema, tumawag ka lang sa akin. Huwag kang lalabas ng simbahan kung ito'y walang dahilan. Sagot naman sa kanya ng pare. Matapos nilang mag-usap, agad naman itong pumasok sa simbahan kasama ang kanyang mga sakristan. Nang si Pekto na lamang ang maiwan sa lugar, patuloy niya pa ring pinakikiramdaman ng buong paligid. Halos hindi na siya noon gaanong mapakali, gawa ng alam niya sa kanyang sarili na merong nagbabadyang hindi magandang pangyayari. Sa pag-uumpisa ng simba, ninais niyang mag-ikot-ikot upang mapagmasdan ang mga batang naglalaro sa simbahan. Doon na lamang niya ninais ituon ang kanyang wisyo para naman kahit papaano'y makalimutan niya ng pansamantala ang mga problemang kinakaharap nila. Nang marinig na ni Pekto ang paring nagmimisa, napagpasyahan niya noong makinig para magkaroon siya ng kaliwanagan sa kanyang isipan. Tandang-tanda niya pa noon ang homilya ng pare na tungkol sa kapayapaan at sikreto ng isang mabuti at masayang pamilya. Makalipas ang kalahating oras, patuloy pa ring idinaraos ang simba bilang paghahanda sa nalalapit na Semana Santa. Nang mapansin niyang papatapos na ang misa, napagpasyahan niya noong tumungo sa likurang bahagi ng altar upang kausapin ang mga sakristang naghihintay doon. Nais niya kasi noong samahan ang pari sa paglabas ng simbahan nang sa gayoy maituro niya dito ang pamilya ng mga demonyong nagbabalat kayo bilang mga tao. Sa pagtatapos ng misa, agad namang inutusan ni Pekto ang mga sakristan na mauna nang lumabas sa simbahan. Siyempre, bilang kadikit niya ang mga ito, hindi yun umangal sa kanyang nais mangyari. Sige ho, Manong Pekto. Mauna na ho kaming bumalik sa kumbento. Pakisabi na lang ho kay Padre, nakahanda na doon ang ating mumunting salo-salo. Kasama nga pala natin ang iilang pamilyang nagbigay ng pagkain yon na ating pagsasaluhan. Wika ng sakristan. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, ngumiti lang naman ito habang marahang naglalakad patungo sa kinaroroonan ng pare. Ilang minuto pa ang lumipas, nananatiling nakaantabay lang naman noon si Pekto sa kinaroroonan ng pare, gawa ng marami pa itong kausap na maninimba. Sa pagsialis ng mga ito, agad naman niyang nilapitan ng pare at dali-dali itong kinausap ukol sa mga bagay na kanyang natuklasan. Padre, may naramdaman ka ba kanina habang ikay nagmimisa? Bungad na tanong ni Pekto sa pare. Saka na natin yan pag-usapan, Pekto. May mas malalim pa tayong problema ngayon. Natatandaan mo yung pamilyang itinuro mo kanina?
Sila nagbigay ng salo-salo sa kumbento. Hindi ko sila maaaring tanggihan sapagkat maaaring magdulot ito ng masamang impresyon sa ating mga sakristan. Paliwanag naman ng pare. Padre, paano po yan? Hindi ho ba't mapanganib kung tayo'y titikim ng kanilang mga pagkain? Nababahalang sagot naman dito ni Pekto. Huwag kang mag-alala, Pekto. Napaghandaan ko na ang bagay na ito. Pangako, walang mangyayaring masama sa atin. Hindi ko sila hahayaang yang gawin ng kahit sino mang taong naninirahan dito sa kumbento. Sagot naman ng pare. Matapos nilang mag-usap, marahan naman nilang sinara ang simbahan at nagpatuloy na sa kanilang paglalakad pabalik sa kumbento. Habang binabagtas nila ang daan, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga bagay na maaari nilang gawin sa pag-uumpisa ng salo-salo. Sa pagdating nila sa kumbento, bigla naman silang natigilan nang masipat nila ang mga sakristan na kausap ang dalawang pamilya. Nang mapansin ng mga ito ang kanilang pagdating, dali-dali naman sila nitong nilapitan. Magandang tanghali, Padre. Nagugutom na ho ba kayo? Nakahanda na po ang aming mga pagkaing dinala para ho sa inyo. Masayang bungad ng isang matanda. Nang marinig naman ng pari ang sinabi nito, bahagya lang naman itong ngumiti habang sumasagot ng, Sige ho, Ginoo. Hintayin niyo na lang ako doon sa kusina. Magpapalit lang ho ko ng damit. Pekto, samahan mo na sila. Ihanda na doon ang ating mga ginagamit kapag merong bisita. Matapos nitong makapagsalita, agad din naman yung pumasok sa kanyang silid upang magpalit ng damit. Nang sila Pekto na lamang noon ang natira sa pasilyo, ginawa naman niya ang lahat upang hindi matunugan ng mga ito ang kanyang labis na pagkasuka sa bawat miyembro ng pamilya ng matanda. Sa pagdating nila sa kusina, dali-dali naman nilang inayos ang mga masasarap na pagkain na nakahanda. Animoy kahit hindi mo pabuksan ang takip nito, malalaman mong napakasarap ng mga pagkain yon sa kadahilan ng sumasabay ang sarap nito sa hangin. Matapos nilang makapaghanda, sakto naman noon ang pagdating ng pare na merong daladalang isang garapon na naglalaman ng banal na tubig. Sa pagharap nito sa hapagkainan, agad naman itong inumpisahan ng panalangin sa pagpapasalamat. Matapos niya itong gawin, walang pagdadalawang isip naman niyang isinaboy ang daladala niyang banal na tubig sa bawat sisidla ng mga pagkaing dinala ng kanilang bisita. Padre, hindi ho ba't papangit ang lasa ng mga pagkain yan kapag nahaluan ng tubig? Tanong ng sakristan matapos nitong masaksihan ang kanyang ginawa. Kahit anong pangit ng pagkain yan, iho, mas masarap yan sa harap ng Panginoon. Kumuha ka na ng plato. Umpisan mo na ang ating pananghalian. Sagot naman dito ng pare. Mga bisita, maraming salamat sa inyong inihanda. Naway sa kabutihang inyong ipinakita sa mga taong nagsisilbi sa simbahan, mas lalo pa kayong hulugan ng grasya ng ating mahal na Panginoon. Kumain na ho kayo. Batid kong kanina pa kayo nagugutom. Sa pagbigay ng hudyat ng pare, agad namang nilantaka ng mga sakristan ang masasarap na pagkain na naroon sa hapagkainan. Pagsilay niya noon kay Pektong nag-aalangan, dali-dali naman niya itong nilapitan habang nagsasabi ng, Maging panatag ka, Pekto. Kapag ang pagkain ay merong basbas ni Kristo, sigurado kong ligtas siyang kainin. Walang kapangyarihang itim sa mundong ito ang nangibabaw sa kanyang kapangyarihang ipinagkaloob ng ating amang nasa langit. Manalig ka, Pekto. Walang masamang mangyayari sa iyo. Nang marinig naman ni Pekto ang sinabi ng pare, bigla namang nanlaki ang kanyang mga mata nang masipat niya itong walang pagdadalawang isip na kumain ng karne sa harapan niya. Dahil sa ginawa nito,
kung kaya't nagkaroon siya ng lakas upang lantakan ng mga masasarap na pagkain. Sa pagpapatuloy ng kanilang masayang salo-salo, doon na dahan-dahang nasisipat ni Pekto ang hindi pagkain ng mga pamilyang nagyaya sa kanila. Ilang ulit niya pa yung inabutan ng plato, subalit sa kasamaang palad, paulit-ulit itong tinanggihan ng pamilyang yon. Matapos nilang kumain, ninais muna nilang kausapin ang kanilang mga bisita upang magawa nilang malaman kung bakit nawalan ito ng gana sa kanilang salo-salo. Ginoo, sigurado ho ba kayong hindi nyo nadadalhin ang mga pagkain ito? Sayang naman ho kung ipapakain namin to sa mga alaga naming baboy at aso. Wika ni Pekto sa matanda. Ayos lang yan, iho. Wala din namang kakain ng mga yan sa bahay eh. Dahilan naman ng matanda. Dagdag pa nito na kaya hindi sila nakasabay sa salo-salong yon, gawa ng hindi nila nagustuhan ang ginawa ng pare. Nandiri kasi sila noon sa mga pagkaing kanilang dinala, gawa ng lumutang ang karamihan ng karne nito sa banal na tubig na isinaboy ng pare. Nang marinig naman ng pare ang sinabi ng matanda, ngumiti lang naman ito habang nagsasabi ng, Pasensya ka na, Ginoo. Sumusunod lang ako sa paniniwala ng aking mga kapwa pare. Hayaan ninyo, sa susunod nating salo-salo, pipilitin kong kontian ng banal na tubig na aking isasaboy. Nang marinig ito ng matanda, tumangulang naman ito habang marahang lumalabas ng kumbento. Ilang minuto pa ang lumipas, tuluyan na ngang nakalayo ang dalawang pamilyang yon na kung saan labis namang ipinagpasalamat ni Pekto. Sa pagbalik nila sa kumbento, inilahad naman ng pare ang kanyang rason kung bakit niya ginawa ang bagay na yon. Bagaman hindi nagtatanong ang kanyang mga sakristan ukol sa mga nangyari, alam ng pare kung ano ang iniisip ng mga ito. Huwag niyo sanang isipin ang kabastusan na aking ginawa kanina. Kilala niyo ako. Hindi ako gumagawa ng isang bagay kung alam kong hindi tayo malalagay sa peligro. Kahit ipaliwanag ko sa inyo ng buong buo ang aking dahilan, alam kong hindi niyo ito mauunawaan. Sa ngayon, mas mainam na sumunod na muna kayo sa akin pansamantala. Balang araw ay malalaman niyo din na ang lahat ng aking ginagawa ay para sa inyong kapakanan at kabutihan. Paliwanag naman ng pare. Hindi naman ho namin kine-question ang ginawa ninyo kanina, Padre. Alam naming may dahilan kayo kung bakit inilubog nyo sa banal na tubig ang lahat ng pagkaing ating pinagsaluhan. Sagot naman sa kanya ng isang sakristan. Matapos ang kanilang pag-uusap, muling inimbitahan ng pare si Pekto sa silid nito. Bagaman marami pa siya noong gagawin, ninais niyang ipagpabukas na lamang yon sa kadahilan ng alam niya sa kanyang sarili na mahalaga ang sasabihin sa kanya ng pare. Sa pagpasok nila sa silid nito, mariin namang inihabili ng pare sa kanyang mga sakristan na iwasan ng lumabas ng simbahan. Nagbigay din siya noon ng gawain sa mga ito para naman kahit papaano'y maging abala ang kanilang mga sarili. Nang si Pekto na lamang at ang pari ang natira sa loob ng silid nito, doon na nila inumpisahang pag-usapan ang kanilang mga gagawin sa nalalapit na pagsapit ng takip silim. Ayon sa pare, inaasahan na niya noong babalik ang pamilyang yon sa kadahilan ng hindi ito natuwa sa kanyang ginawa. Inilahad din ng pari ang tungkol sa sabulag na nakabalot sa karning kaninang kinain nila, na siyang nagbigay ng labis na pandidiri kay Pekto. Nang malaman niyang karne ng tao ang kanilang kinain, halos hindi niya mapigilang masuka na parabang wala nang matitira sa kanyang lalamunan. Kumalma ka lang, Pekto. Hindi na mga karne ng tao ang kinain mo kanina. Baka nakakalimutan mo. Nilagyan ko ito ng banal na tubig na punong-puno ng mga dasal. Sapat na ang bagay na yon upang tuluyang maalis ang sabulag ng pagkain, kasama ang mga karning nakatago sa likod nito.
Paliwanag ng pare. Dagdag pa nito na kung nagtangkang kumain ang pamilyang yon, maaaring mamatay ang mga ito sa kanilang harapan. Alam ng mga aswang na hindi nila kakayanin ang lakas ng banal na tubig, kung kaya't hindi na nila ito sinubukan pang tikman. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad ng pari sa kanya ang nalalapit na pagbisita ng mga aswang. Bagaman nasa loob sila ng kumbento, kinakailangan pa rin nilang paghandaan ang bakuran ng simbahan upang hindi makarating sa lugar na yon ang mga masasamang uri ng nilalang. Matapos ang kanilang pag-uusap, agad namang binuksan ng pari ang isa sa kanyang aparador na kung saan tumambad kay Pekto ang napakaraming mga boteng walang laman. Sa pagkahawak niya sa mga boteng yon, doon niya tuluyang napagtanto na meron yung mga laman na papel. Ilang minuto pa ang lumipas, agad namang inilahad ng pari sa kanya ang mga bagay na kinakailangan niyang gawin sa bote. Padre, para saan ho mga papel na ito? Tatanggalin ko po ba sila o ibubuhos ko na ang langis na pinapalagay mo? Tanong ni Pekto habang hawak-hawak niya ang langis na ipinapasilid nito sa loob ng bote. Wala kang tatanggalin sa mga yan, Pekto. Ibuhos mo lang ang langis at takpan mo ng mahigpit. Pagkatapos mong puna ng mga boteng yan, tumungo ka sa bakuran ng simbahan. Ilibing mo yan sa lahat ng sulok ng lugar na maaaring pagdaanan ng mga aswang. Sagot naman sa kanya ng pare habang pinapaliguan nito ng langis ang isang krus na gawa sa kahoy. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, tumangulang naman siya upang maipakita ang kanyang pagsang-ayon. Matapos niyang gawin ang bagay na yon, dali-dali naman siyang tumungo sa bakuran ng simbahan upang ilibing ang mga ito. Habang abala siya sa kanyang ginagawa, panay naman ang pagsipat niya sa mga taong naglalakad sa harap ng simbahan. Napapansin niya noong marami ng magsasaka ang bumababa galing bundok, hudyat na nalalapit na ang pagtalikod ng araw sa kalangitan. Ilang minuto pa ang lumipas, bahagyang natigilan naman noon si Pekto sa kanyang ginagawa nang muli niyang masipat ang matanda na dumaraan sa harapan ng simbahan. Pagkatitigan nila ng matanda, ngumisi lang naman ito at nagsenyas sa kanya. Nagigilitan siya nito ng leeg pagtalikod ng araw sa kalupaan. Matapos maunawaan ni Pekto ang naging mensahe ng matanda, ninais niyang manatiling kampante upang maipagpatuloy ang kanyang ginagawa. Sa isip-isip niya, wala naman itong kakayahang gawan siya ng hindi kaaya-aya, gawa ng sinusunod niya ang lahat ng payo sa kanya ng pare. Alam niya din noon sa kanyang sarili na hindi siya iiwan ng mutya ng kalaykay kung sakali mang magkagipitan. Sa pagpapatuloy ng kanyang pagmamasid sa matanda, nasipat niya itong mabilisang naglalakad papalayo, kasama ang iilan nitong kadugo. Nang masipat naman ni Pekto ang paglayo ng mga ito, mabilisan naman niya noong inilibing sa buong paligid ang pangontrang ibinigay sa kanya ng pare upang tuluyan ng maselyuhan ang lahat ng lugar sa simbahan. Pagpatak ng 5:00 ng hapon, tuluyan na ngang natapos ni Pekto ang kanyang paglibing sa mga pangontra. Sa pagbalik niya sa kumbento, nadatnan niya ang pari at ang mga sakristan nito na gumagawa ng isang pagpupulong. Nang masipat ito ni Pekto, pansamantala muna siyang nagpahinga sa gilid ng kumbento upang maghintay na siya ay tawagin ng pari. Maya-maya pa, doon na niya nasipat ang pagsibalikan ng mga sakristan sa kanilang silid at kasabay nito ang pagsilay niya sa paring naglalakad papalapit sa kanyang kinaroroonan. Kumusta ang trabaho mo, Pekto? Nagawa mo ba ng mabuti? Bungad na tanong sa kanya ng padre. Oo, padre. Natapos ko na po. Medyo napadami po ata ang nalagyan kong bote kanina. Kaya pong ginawa ko, inilibing ko ang sobra sa entradang pinto ng simbahan. Sagot naman ni Pekto.
Matapos ang kanilang pag-uusap, agad naman siyang inakbayan ng pare habang marahang naglalakad patungo sa silid nito. Bago nila tuluyang nilisan ang entradang pinto ng kumbento, sinigurado muna nilang lahat ng kandado roon na gawa nilang mailagay. Habang naglalakad sila sa pasilyo, panay naman ang kanilang pag-uusap ukol sa mga pangyayaring magaganap kinagabihan. Sa pagdating nila sa silid ng pare, doon ipinakita kay Pekto ang isang ordinaryong krus na nakalubog sa langis na may halong mga orasyon. Padre, yan po ba ang nakita kong krus na tangan mo noong nagdaang gabi? Tanong ko lang po, hindi ba nagliliyab yan? Bakit po parang hindi man lang yan natupok? Nagtatakang tanong ni Pekto. Ito nga yun, Pekto. Kaya ito hindi natupok dahil ang nakita mong liyab ng apoy ay isang espiritual na apoy. Kusang lumalabas ang apoy na yon tuwing nakakaamoy ang krus na ito ng mga demonyo sa paligid. Kadalasan, ganito din ang ginagamit ng mga paring nagpapalayas ng mga espiritu sa katawan ng isang tao. Bagaman hindi sila nagtuturo sa simbahan, kinikilala pa rin namin sila bilang mga pare dahil kagaya namin sila'y dumaan sa isang napakahabang proseso bago makamit ang ganoong antas ng kakayahan. Sagot naman sa kanya ng pare. Dagdag pa nito na ordinaryo na umano sa kanilang magtangan ng ganoong krus para naman kahit papaano'y magawa nilang mailigtas ang kanilang mga sarili laban sa kampo ng mga demonyo. Ipinagtapat din noon ng pari sa kanya, marami pa siyang itinatagong armas na hindi pa nasisilayan ni Pekto. Sa ngayon, Pekto, pagtuunan mo ng pansin ang kinaroroonan ng 7 mata ng Diyos. Labis akong mananalig na sa pamamagitan ng agimat na yon, babalik ang kapayapaan sa simbahang ito. Nang marinig ni Pekto ang sinabi nito, muli na namang bumalik sa kanyang isipan ang tungkol sa nakatagong 7 mata ng Diyos sa loob ng simbahan. Ayon sa kanya, na kung hindi yun ipinaalala ng pare, marahil ay maibabaon niya na ito sa limot dahil sa dami ng kanyang ginagawa. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, binigyan ng pari si Pekto ng isang punyal upang maipagtanggol niya ang kanyang sarili sa harap ng panganib. Inilahad sa kanya ng pari noon, hindi sa lahat ng oras at pagkakataon magagawa siya nitong matulungan. Kinagabihan, habang nakaupo silang dalawa sa sala ng kumbento, panay naman ang kanilang ginagawang pagbabasa ng Biblia. Kasakasama nila noon ang iilang sakristang nag-aaral din ng turo ng Diyos na siya namang ikinapanatag ng kaisipan ni Pekto. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman silang natigilan sa kanilang pagbabasa nang makarinig sila ng napakalakas na pag-alulong ng isang aso. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't agad namang nagbigay utos ang pari sa kanyang mga sakristan na bumalik na ang mga ito sa loob ng kanilang silid para magpahinga. Bago ito tuluyang umalis sa kanilang kinaroroonan, mariinding ibinili ng pari na kahit na anong mangyari, wag na wag nilang tatangkaing lumabas ng kanilang silid ng 10 oras ng gabi. Matapos sumang-ayon ng sakristan sa sinabi ng pari, dali-dali naman yung naglakad patungo sa loob ng kanilang silid. Nang sila Pekto na lamang ang naiwan sa sala ng kumbento, agad naman nilang tinungo ang iilang bintanang malapit sa kanila upang mapagmasdan ang bakuran ng simbahan. Sa pag-ikot ng kanilang paningin sa buong paligid, bigla naman sila noong nagulantang nang masipat nila ang napakaraming mga paniki na panayang paglipad sa kalangitan. May mga dampuhalang baboy at kalabaw din noon ang naglalakad sa labas ng bakod ng simbahan na parabang naghihintay lamang yon ng pagkakataon para umatake. Dahil sa pangyayaring yon, kung kaya't inaasahan na nila Pekto ang nalalapit nilang pakikipagdigma laban sa mga aswang.
Okay! Grabe, ang ganda ng episode 4. Alam ko na kung anong mangyayari sa episode 4. Malamang alam nyo na rin yun. Pero itong episode 3, sobrang bangis nung pare. Isipin nyo na lang, yung karne-karne ng tao yun eh. Kasi kahit ano man na mangyari, kahit bali-balik ta rin natin, hindi yun magiging karne ng hayop. Pero dahil sa tindi ng alam nitong pari na to, binasbasan niya lang yun, nilublub niya lang sa holy water, nag-iba. Tas pwede pang kainin ng tao. Isipin niyo ganun katindi yung pare. Sobrang lawak ng kaalaman niya. Ang tanong, bakit ganun to katindi? Tsaka bakit alam niya yung mga dapat niyang gawin? Di ba? Pahintay na lang ako sa episode 4. Alam ko lahat tayo maraming tanong, pero mahaba pa tong serye na to, kaya pa isa-isang masasagot yung mga katanungan natin sa isipan. Yun lang. Salamat.